Yo, so yun, nandito na naman tayo sa Umakasip Podcast. At kilala nyo na yung guest natin ngayon. Uy hindi, <laughs> hindi pa. Sa mga nakakilala, shoutout sa inyo. Sa mga hindi pa, alam nyo na kung sino. Uy, go, hindi, hindi ganun. <laughs> sa YouTube, ato pangit sa Facebook, ato pangit, lalabas na yan. Hashtag boyfriend ni Tito Mars. Uy, go, hindi. <laughs> Sabotan nyo yung page ni Ato and Friends yan. Tito Mars, pwede ka dito, asya ka pa dito ah kasi ka pa dito ang gusto mo siyang nyari, gusto mo siya usap kayo one on one walang off camera off camera usap kayo sa daw kasi lagi ganyan tinitira din eh no kaya yung <nag> lagi hindi <laughs> ah, kami ano kami ganun kami tito mas ba ganun eto si sa daw wala tinitira ka ba? Diba? laging may paha sa, may pahaging sa isa daw <laughs> pero pero alam mo may iba lang ako ano Sobrang sobrang entertaining nung palitan niyo talaga dalawa eh. Bukod sa entertaining na, may mga matututunan ka rin talagang factual eh na yeah, yeah, yeah. nabatuhan talaga. Puntos La- puntos eh. Last year wala siya eh, 'di ba? Last year wala naman siya, hindi eh. Di siya hindi ko siya kilala, hindi natin siya kilala, hindi natin siya napapanood. Bigla siyang sulpot eh si Tito Mars tapos sobrang ganda, sobrang masaya yung existence ni Tito Mars kasi sports eh. Mm. Basketball siya. Tapos ang dami niyang sinasabi, eh, tayo, syempre, sabi, nanggagatas daw. Di ba? Hindi ba? Pag, nanggagatas? Oo. Uh -huh. Ako? Ako nanggagatas sa mga <laughs> issue, sa mga ano? <laughs> ano nanggagatas dun? <laughs> Hindi pang-amonetize. Hindi. <laughs> Hindi, nanggagatas, syempre, ano eh, tayo yung kukumpleto eh. Tayo, ako, yung ginagawa ko, yung ginagawa niya, yung nagre react mm -hmm. sa issue, yung nagbibigay ng ano. Kami yung kumukumpleto sa kung ano man. Di ba? Kasi pag wala tayo. Ganun lang lang ganun, andar lang lang andar, usad lang ng usad, na kung may mali o kaya may kulang, 'di ba, hindi siya napupunan, tayo yung pumupuno eh. Mm. O kung hindi man natin pinupunan dahil puno na, tayo yung sumasalok nung tumatal kasi puno na nga eh. So ah. uh, and besides, kung kung hindi ka rin naman talaga sasagot sa kanya, wala rin siya pinipera, 'di ba? May siya. Kaya ako open, na open ako eh. 'Di ba, ang dami nagko-comment. Mm. Pag kinastigo daw ako galit ako. Hindi. Kastiguin nyo ako. Di ba? Hindi, hindi, as, hindi kastigoyin. Di ba? Kung sa tingin nyo kung ano yung ginagawa ko, nyari, ang tawag doon sa ginagawa ko sa mga nagiging issue, ginagatasan ko. Tapos sa tingin nyo, pwede nyo rin gatasan yung ginagawa ko. Gatasan nyo. okay kung lang. Kung yun yung term. Kung yun yung term nila, gatasan. Gatasan nyo. Open lang, no? Oo, open. Kaya lahat ng sinasabi ko, may mas malalim pa akong gustong sabihin doon pero iniiwan ko siya na may mga puwang Mm -hmm. Kasi nga, nagiiwan ako na pwede mo siyang tirahin kung sino man yung may gusto. Diba? Pwede mo siyang pasukan. Hindi ko siya uh, sinasarado agad na pag may sinabi ako sa kung anong issue, ako yung tama, ito yung dapat, tapos ang usapan, hindi. ba diba? Nagiiwan ako dyan ng mga hidden na pinto. Pwede mong pasukan kung kaya mo, kung mm -hmm. gusto mo rin, kung bulog mo. Pero kung tatanungin natin si, si Ato, no? ano ba talaga ang pinaka-goal <laughs> ng isang Ato sa internet? Pangit lives matter. Ako, pangit lives matter. nagumpisa ako. Tsaka tuloy-tuloy naman. Tuloy-tuloy naman. Pangit lives matter. Kasi nga, di ba? Na, kumbaga, meron eh, meron. Merong racial sa ganun. Yung pangit sa gwapo. Pangit sa gwapo. So, totoo, totoo. So, Doon ko guwapo. talaga nag-start, no? Pangit lives matter. Meron. Kasi meron eh. Ano siya, kumbaga, para lang siyang joke. Para lang siyang joke. Pero, totoo, na may ganun na pag pangit ka, ganito lang. Pag ka, ganun. Parang example, ganun example, like for example, yung sa, yung sa pastora siguro, yung nagte-trending na pastora, sabi niya, yung tungkol sa rape eh, medyo sensitive yung tungkol sa rape. Pagpangit daw yung nang rape, ganto ganyan. Pagpangit yung nang uh, rape, di ba? Rape, gwapo, one night stand. Sinabi niya yun? Sinabi niya <laughs> yun. Kulit <laughs> Tapos parang niline niya sa, kasi nabitaw ko yung dati. Ang sabi ko, ang sabi ko ganito yung pag sabi ko ah. Yung mga babae, karamihan sa mga babae, hindi ko nilalat, karamihan sa mga babae, pag meron silang naka makeout na lalaki nung gabi na yon, tapos pangit, di ba? Tapos nalaman ng mga tropa nilang babae, mapapaya sila. Dahil pangit yung nakabengbang sa kanila. Ano sinasabi nila, ni rape, di ba? Ah, napilitan, pero pag gwapo yung naka makeout nila nung gabi na yon, di ba? Uy, may naka-one night stand ako, di ba? <laughs> may mga ganun eh. Di ba? May mga ganun. Uh, example pa, uh, common na common, yung sa tato. Hmm. Diba? Sa tato. Pag pangit, nagpatato ah uh, ex galing sa preso, Adi, uh, may hindi gagawin yung maganda, <laughs> adik. Di diba? Itinatago yung cellphone. Naka-experience ako ng ganun. Yung putya. Kasi yung tato sa mga dinakakalam, nagkakalis siya pagpatuyo na. Mm -hmm. Eh ano, ano parang kalahati nun, initim sa akin, eh nagkakaliskis pa siya. Pahild, no? Pag sa ko ng jeep, car, talagang, parang nag-safety sila. Parang nag-safety nag -safety sila, tapos wala nag-aabot ng bayad ko. Ito? <laughs> <So, laughs> real talk yun. Tapos pag, pag gwapong lalaki, Gwapong lalaki, nagtato, putang ina, lit lit, di ba? Minimal shit. Artistic na yun, di ba? Ang ganda ganda. Art daw yan. Oo, pero pag sa pangit, ang dongs-dongs mo naman. <laughs> ha? Yung ano ba yan? may tato? Alam ano ba, templo ng Diyos yan? Mukhang hindi mo pagkakatiwalaan. Tatanggap ka wala, na rin no? ng tattoo discrimination talaga. Na oo, matindi. Oo, oo, putya, dama ko yun. Yung may tato, talagang sumisafety so, sila pag nakita nila. Kung nung hindi pa, kasi hindi pa ako nagbablog, hindi pa ako pumapalo sa vlogging. May mga tattoo na ako eh. Tapos hindi pa naman ganto ka medyo sa masasabi na maayos, kumbaga presentable na ng itsura kasi nakakakain na ng tatlong beses ang araw, di ba? Pero nung ano pa, hindi pa ako pumapalo sa vlogging. May tatu na ako, may mga tatu na ako talaga. Tapos nakaramdam ako, nakakaranas ako ng ganun. Okay na ngayon, pag andun ako, sumakay ako ng jeep, walang nag-aabot ng bayad ko. Pag sakay ko ng jeep, makikita mo sila eh. sa sabunin ka nila. Tapos isa-safety nila yung mga ano. Nag-safety talaga. <laughs> Natago yung mga phone. Ay may one time pa, nagtatrabaho ako sa back office, sa Accenture, nagtatrabaho, di ba? Pag ano, cut off sahod, cut off sahod na, di ba? Lahat, lahat sa mga nag-call center dyan, pag cut off, alam nyo yan, ang haba ng pila sa mga ATM machine ha, ha. dun sa mismong site, di ba? Kasi kukuha kayo ng pamputip nyo ng masarap. Ta Tangin na ako yung nasa likod. Ako yung nasa likod, ha? Ah. Kinangin na yung nag-ano, nakagano, no? Di ba? Pindot-pindot siya. Natago <laughs> yung pin. Tapos din, lingon siya ng lingon sa akin. Puta na, gano'n siya ng ganun, no? Di ba, may cover na yung pin na yun? Oo, oh, tapos gano'n siya ng ganun sa akin, no? Lingon na lingon. po kinang kailan mo kung sino ka man. Kung natatandaan <laughs> mo yung mukha ko, ayup ka. Grabe mo akong um, hayop-hayopin. Tapos, <laughs> <pa>, um. <laughs> ang gift kahit si Tito Mikey, sa so malimbig shoutout kay Tito Mikey, uh, Si Ner, tsaka nag-comment siya doon sa content ko tungkol dyan sa tattoo discrimination. Kasi kahit siya, nagwappings na, di ba? nakaranas din siya nung may kumukuha sa kanya, 'di ba? May kumukuha sa kanya pero kailangan mag long sleeve daw para hindi Ah, yung sa event din <laughs> sa Di ba? Totoo, nag-e-exist yung ganun. Tapos hindi siya hindi siya natatapos. 'Di ba? Hanggang ngayon, up to now meron pa. Grabe yung ano yung tattoo discrimination eh, you no? Know? Maano mo rin siya sa trabaho, 'di ba? So trabaho, may mga tra oh, tra may, mga trabaho, may mga trabaho, na trabaho, na, hindi talaga pwede mm, yung may tattoo, you know? Kaya, eh. Kaya nga nag-unemployed na lang kami ni Ato, eh. Oo, oh, totoo <laughs> 'yun nung nung padami ng padami yung tattoo, oh, nung palaki ng palaki. Lalo akong nagiging desidido na kailangan mag-work tong shit na ginagawa ko kasi hindi na ako makakapag-apply sa kung saan man. Wala nang bali ka na. wala nang kaya. Kung kung alimbawa hindi ka napasok sa mundo ng pagbablog, pag-content, uh, content creator, ano-ano ka sana ngayon? Anong karirang meron ka sana? Nasa corporate ako tapos mataas na yung posisyon ko doon sa corporate. Kasi pag, kasi don sa corporate, kahit corporate yun, pag may gusto ko, naaral ko naman. Tapos, talagang kaya kong mag-excel sa kung saan man. Pag may As napili, learner ka. Oh, pag may napili akong bagay na gusto ko, mag excel ako doon. Nag ano ako, oh, nag-call center ako sa kalahating taon. Kamusta um, naman experience mo doon? Call center, back office 8. Hindi nga 8 to 5 eh. Kasi graveyard ako nun 6 eh. to ano ako noon. 6 to 3. 6 p.m. to 3. Mm. -hmm. Nakapag-corporate din ako. Kaya, uh, naranasan ko rin. Di ba? Kaya pag may mga content ako patungkol doon sa Uh, realidad ng buhay, hirap ng 8 to 5, hirap ng buhay dito sa ano. Alam ko kasi napagdaanan ko. Mahirap, sobrang hirap. Doon ko siya napagtanto na, takin ang hirap dito sa Pilipinas. Oh. Kasi kinukumpute ko yung mga magiging sahod ko. Tangina, sa limang taon kong pagtatrabaho ng ganito, eto lang yung masisave ko. Kasi uh, pagkain, pamasahe, di ba? Lahat eh. Lahat, bills lang, pa, di ba? Wala. Tangina, wala. Oh. After five years, limang taon ng buhay ko yung nawala, tas eto lang yung save ko. Tas eto, yung maliit ko na na-save na to, kahit saan ko ipasok to, walang movement na mangyayari to. Kasi nga maliit eh, no? Oo. Doon napapasok yung pangalawa sa takas ng mga Pinoy. Doon napapasok yung pangalawa na napiling takas ng mga Pinoy abroad. OFW. Yeah, yeah, yeah. Oo, abroad. Nag-abroad nag din ako. Nag Oo oh, nga, ako. yung sa ulim podcast nga napag usapan natin yun na nagpasalamat ka doon sa arabo mong amo mm -hmm. dahil kung hindi sahil sa kanya, diba? Otang walang page ni Ato ngayon, no? Hayop yun. Hayop siya. Doon doon ka parang ano doon ka rin nag-start ng vlog you no. Know? Doon sa ako Sabrod. ano boom nagbalik loob kasi parang nagpa-vlog na ako. Tapos tinigil ko lang kasi nga vlog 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 hindi kinaagat eh di proceed muna ako sa next step kasi kailangan ko kumain eh. trabaho. Pa, pa paano ka nag-end up sa Pangit Lives Matter na content? Kasi ano okay, kumbaga Gustong gusto kong nagko-content, -co gustong gusto kong maging blogger, gustong gusto kong maging sikat. Tapos sinusubukan ko lahat, hindi nag-work eh. Hanggat sa iniisip ko, anong mali? ba diba, Anong mali? Yung pala, di ba? Kakagaya ko, kakagaya ko kung kani-ganino sa mga napapanood ko, kakatry ko nung, nung shit nila, eh hindi ko naman shit yun, hindi kinakagat kasi hindi genuine. Hmm. Hindi ako yun, di ba? Eh ano ba yung ano? Hindi nag-reflect ako, tinignan ko kung ano ba yung ano bang meron? Kasi nung panahon na nagbalik vlogging ako, walang wala ako eh. Walang wala. Tinignan ko kung anong meron ako. Anong meron ako para kagatin ako ng tao. Meron akong cellphone. Meron akong mabilis na internet. Ah uh, meron akong uh, barubal na bibig. Meron akong uh, galing magsulat ng kung anong sasabihin ko. Ang, ku ang kulang sa akin, ideya, topic, parang ganun. Nung nasa ano ako nun, nasa UAE ako nun, kasagsagan nung ano, yung may may pinatay na black. May pinatay na ah, black yung ginaw siya sa tuwa. So, dun talaga siya nang uh, galing sa black BLM? Black Lives Matter. Uh. Diba? Black Lives Matter. Alright. Eh ako, danas na danas ko yung mga yung mga discrimination kasi pangit ako. Yung mga rejections kasi pangit ako. Black Lives Matter. Mm. Kung ano, pangit Lives Matter. Ilalaban ko yung shit ko bilang pangit. Eh hindi lang ako yung pangit. Ang daming pangit eh. <laughs> uh, Ang dami namin. Diba? Sobrang dami natin. Diba? Pwede nga tayong magkita-kita sa Circle tapos magwoelga tayo. Titigil lang market ng Pilipinas eh pagla tayo nagkasundo, di ba? mga pangit. <laughs> 'di diba? so madami, Ang dami oo, oo, sobrang dami. Hindi e, ko maano nung ganun kasagsagan ng TikTok. Ang daing babae, 'yung mga babae pa cute, ang dami nilang tanong, ang dami nilang what if, walang sumasagot. Ako 'yung sumagot. Sinagot ko, ni-stitch ko, Sinagot ko pang. Asa ah, TikTok ko muna nagsimula. Kinuha, kinukuha ko sa TikTok. Wala akong TikTok account. Pero nag scroll ako sa TikTok ako tapos puro ganun yung babae. Bakit kayong yung mga boys B puro ganun. Bakit bakit kaya yung mga lalaki? Puro ganun yung content ton parang 2021. 2021 na tayo, puro ganun. Okay, sabi ko, ito. Ang dito nawo nakala, nakalapag no. Sasagutin ko na lang 'to. Ha, may tanong si. <laughs> ano yung pinaka video mo na unang sumabog? Ah, uh, babae siya, maganda siya babae, taga Pampanga. Ah, uh, yung sinabi niya doon. Ano ba yun? Yung parang, papuso-puso ka pa. Ulul. Di mo naman kami papatulog. Gumanon siya, parang di daw siya papatulog. Eh, ang ganda niya. Ang ganda niya. Talagang baby cakes. Tapos, binitaw niya. In, ulul daw yung mga lalaki kasi di niya, hindi niya papatulan. Eh, di ako, binira ko yun. Sabi ko, ulul ka rin. Uh, ulul ka rin. Hindi papatulan. Pag gwapo, kasi mga gusto natin gwapo eh. Maraming gustong pumatul sa inyo. Kaso pangit, ganun. Naipasok ko yung pangit times matter. Sumabog siya. Sumabog siya ng tao. Oh, makes sense eh. Unang upload ko yun. Unang upload ko yun dun sa, sa page ko na ginawa. Ano pa siya? Parang hindi pa siya page niya ito. Unang upload ko yun dun. Nag 3M views yun. Sa Facebook parang. Sa Facebook. Ay po Pwede. Hindi pwede. Hindi niratrat ko siya one week. Pangit lives mga tayo. Pangit lives mga tayo. Niratrat ko. Okay na. Na-delete. Na-delete yung page ko. Na-ban? Oo, oh, na-delete. Tapos kasi, sa may nakapagsabi sa akin, may vlogger doon sa UAE. Tapos parang nakausap ko siya, mo kami sa streets. Sabi niya, ganito kasi iba kasi yung community guidelines ng uh, United Arab Emirates sa uh, community guidelines ng iba. Mas maigpit dito, kaya anuhin mo yung ano mo, yung pagsasalita mo, baka may mga words ka na ano, review mo. Gawa ulit ako page. Page niya to in na yun. Ay, page niya to lang muna pala siya. Page niya to. Tapos yun, niratrat ko lang siya ng ganun. Nag-scroll ako sa TikTok. Tapos yung mga sa mga TikTok na na-feature ko diyan, alam niyo na chinachat ko kayo una. Kinukontak ko sila sa Instagram. Inaantay ko silang mag-reply muna bago ko sila content. Ah, so hmm. may permission permission. muna. Tapos nagawa ko na ng video. Isesend ko pa sa kanya yun. I-transfer ko sa kanila. O, oh, panoorin nyo. Pag may di kayo gusto na sinabi ko, oh, ulitin ko. Ang dami, mm -hmm. ang daming TikToker na million ano na sila ngayon, million followers sila ngayon. Dahil sa'yo? Oo. oo. Oh, Oo, to Dami, sobrang dami. Hindi nice, na tayo magda-drop Yung iba nga, CEO na eh. Hey! Oo, oh, promise, promise. Damn. Promise, mga... Kasi may mga produkto. Iba, mas umamang pa sa'yo. Oo, totoo. Pero ako, di naman ako nagano kasi parang nagpakinabang na kami doon. Dalawa naman, no? Hmm. Kaya hindi ko gets kung bakit may nagre-reklamo na content creator na ginagatasan mo ko, mo. Eh, sumasagot din naman sila. Kung tutusin po, eh, pero din naman sila eh. balikan di ba? Tsaka hindi siya gatas. Ako, ikaw nagre-react ka na rin eh. Diba? Diba? Parang magano Tayo ang nire-represent natin, comment section. ba diba? Kunyari, may vlogger dyan, may content creator dyan, may ginawa kang shit. Tapos, nag-react kami, nag-react ako, ini stitch ko, may video ang sinabi. Comment section lang din ako. ba diba? Na may video nga Oo, lang. comment section lang din ako. Kaso, ako, hindi ako tanga, ginamit ko yung dunong ko, alam ko na, imbis na itype ko siya ng mahaba, magpaka ka ako sa comment section mo, tatype ko nung mahaba, isang yes, dangkal, sa ibibidyo ko to. ba? Diba? Pag binidyo ko naman, may comment section din ako. Mm. di ba? Hindi naman siya sarado, hindi naman siya naka-off. ba? Diba? Comment section tayo. Pag tayo wala, hindi balance. Eh. kasi yung mga, kung may mga ano eh, may mga content creator na walang sustansya, tapos majority ng ina-upload nila, wala naman dating. Kumbaga, ando na yung ideya, noon tayo, dadagdagan pa natin, mas may lalong sustansya yung nabubuo. Diba? Comment section lang din tayo. Ginagatasan, oo, kumikita tayo dun. Pero yung, yung ang goal, gatasan, hindi. Andun yung gusto mo ng pera. Sino bang may ng pera? inangyan. yan. So, totoo pera, lang, no? Diba? Gusto mo ng pera, pero, pero nag-comment ka lang din. Comment section lang tayo. Saka for entertainment din, di ba? Na may na matututunan at the same time. Totoo. Totoo. 'di ba? Kasi may nakita kang kulang eh. Okay, may 'di ba, may something, may content, may issue, may idadagdag ka. Mm. Kumbaga other side oh, of oo, may pwede kang ano dagdag, 'di ba? Kasalanan ng hindi mo idagdag 'yun. Para marami nagsasabi na ano, na ha, galit ka daw sa mga babae, totoo ba 'yun? Kasi naka-encounter ako niyan. Naka-encounter naka <laughs> ako ng gano'n. Sa ano ha, sa totoo personal. sa personal, oh, personal. ko nyare. Maasalo maririnig mo eh. Maririnig mo 'yan eh, kunyari, naglaad ka pag vlogger ka, pag-uusapan ka. Uy, si ano yun? 'di ba? Uy, si ano yun? 'di ba? Ay, oo, yung galit sa mga babae. Kaya nagadbungad sa'yo. Ang ano nun, ang sobrang... Ako. <laughs> ano ba yun? <laughs> hindi naman eh, hindi naman galit eh. Hindi naman galit. Tapos may one time pa, magpapapicture. Yung tropa nila, gustong magpapicture sa akin. Tapos yung isa, ayaw sa akin. Kaya pa picture ka pa, pa kayo dyan. Ay, gumaganon? Oo, oh, kung ano yung sabihin yan, May gumaganon. Ano ginagawa mo pag gaganon? Professional o na O oh, Wala, oo, ngingiti lang ako. Hindi ko... Ano ba hindi ko gaganon yun. Uy, <laughs> nakaranas ako ng lalaki. Oh. Di ba? lalaki siya kung mapanood mo to alam mo igaw gawin sa H&M may isang lalaki may kasama siyang tatlong e above tapos parang okay ano to ha okay parang di ko alam kung sino doon basta baka may e above siya doon na nililigawan niya tapos nung nakita nila kami doon nataranta yung tatlo wish ano wish ano wish ano picture yung lalaki ganoon tawon pa picture pa kayo dyan? Talaga? Insecure? Oo, sabi ko, oh, ano Insecure problema lang yun to eh. Sabi ko, anong problema? Sa isip-sip ko lang, anong problema nito? Saka lalaki oh. Tapos hindi naman sa gwapo. Kung baga, tangin na, nasa ano kito? Nasa <laughs> master list kita. Tangin magkalahi tayo. Pangit na smatter tayo dito. Nasa ta isang community Oo, lang. Oo, ko, hindi sa gwapo eh. Sabi ko, oh, nito. Sa utak-utak. Pangit na smatter kayo. Nasa ano kito? Eh. Galit ka sa akin. Diba? Yeah. Picture siya, masama loob niya. Papapicture pa kayo dyan? Narinig niya talaga? Naririnig namin. tas kami pag alis, tawa kami. Tawa, paangit siya. Sabi ko, tanga na din yun ah. <laughs> Kasasin, <laughs> mo ako, kakampi mo ko. Kakampi okay. mo ko. Gumagalit sa akin. Ang dami kong ganun. Diba sa comment section, mga nagagalit sa akin. Hindi ko alam kasi, ay hindi, alam ko na ginagawa nila yun para makapagpabibo <laughs> sa babae yung, kasi, parang ang nabubuong imahe natin at tinutulig sa natin yung babae. So ngayon, white knight siya, di ba? Ayoko rin sa'yo. Para sa yung simpatya nung ano? Mm. Para sa yung simpatya. Good boy ako, ganun. Yung, Good date. guy. Sobrang, sobrang weak na lalaki mo nun. <laughs> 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 oh, nawapanood ko. Ay, bugay. ang weak na lalaki mo nun, di ba? Yung gagawa ka ng mga bagay para makuha may ng babae. <laughs> mm. Pero ako so far, wala pa naman na experience wala na Wala pa. Na, na galit o kaya Harap-harap pa yung may sasabihin. Wala pa naman. Wala pa. Kasi ngayon, inumpisa mo na yung Facebook, di ba? Iba yung ano ng Facebook pa. Iba yung... Toxic? Yung, hindi. Iba yung audience niya. Kumbaga, mas malawak. Di ba? Mas malawak. Pag sa Facebook ka nagtitrending ng trending, makaka-encounter ka na niyan. Pero okay lang yun. Kasi ayun yung nagbabalance eh. Mm. Di ba? Hindi pwedeng lahat ng manonood sa'yo matutuwa. Saka viewers natin sila eh. Hindi mo sila kailangan patulan. Oo. Hindi diba? mo diba? diba? sila dahil patulan. Galit sila bad sila, 'di ba? Ito ito tang sasabihin ko, sasabihin ko ah, sabihin ko sa inyo. Kami na bilang mga taong internet sa mga haters diyan, ganito, tuturo ko sa inyo yung technique. Kung gusto niyo talaga na busetin yung kinakainisan yung vlogger or content creator, tang ina wag niyo panoorin. Uh, wag niyo komentan, wag niyo i kasi puta, pag kinomentan mo yan, kahit dalawang dangkal yung comment mo dyan, andun yung damdamin mo, dalawang dangkal. Fan ka na. Puta na, engagement yun par. Uh, -huh. Saka fun na siya. Diba? Oo. oo. Nag-comment ka, puta, dalawang dangkal. <laughs> ang haba nun, ang liit ng pindutan sa cellphone, nag-type ka, ang haba <laughs> ng sinabi mo. <laughs> Tapos hindi na wala yung babasahin. <laughs> oo. Oh. <laughs> so, Tapos ka pa, mag-comment ka pa, mag-comment kasi ah, hindi na, na. Oh. Di ba, i-video mo. na, i-video mo, baka sa alin pumalo. Nasasayang eh. Gawin mo, i-boycott niyo kung kung may hate talaga kayo, boycott nyo. Kasi kung sinasabi nyo na hate nyo si ganto, hate nyo sa ganyan, tapos isishare nyo yung video, tangin na talaga na ito. Ano? Nonsense yung mga pinagsasabi. Tangin na siner mo. Thank you for sharing yun. ba diba? Pera sa amin. <laughs> Paliwanag na pera. may, <laughs> meron ka namang ano, uh, naging chika bebeb na pan. Alright. Chika bebeb na pan. Hindi, hindi ko siya naging e-above talaga. Eh. Pero, nung wala pa akong wala pa akong committed na i-abab, nag entertain ako ng mga ganyan, yung, yung nag-chat sila sa akin, kasi natutuwa sila sa akin, fan sila, talagang entertain ko sila, Tas, kasi, ang gaganda, Bibigiks talaga, kaya dun mo nga, mala, ano, dun mo nga, dun ko nalaman na, ang laking impact pag sikat ka, tsaka matikas ka na, kumbaga, kumbaga, nakikita nila na binibuild mo yung tikas mo, nakikita nila na, ano ka, nabubuhay ka mag-isa, self-made ka. Nagiging high-value male ka. Oo, yung mga babae. Nung ano pa yun ha, nung hindi pa ako, nung wala pa ako sa isang committed na relasyon, talagang ini-entertain. Dumi-disclaimer Ini-entertain talaga. Dumi-disclaimer Pero chat-chat lang, di ba, chat-chat lang, hindi na umabot sa pinuntahan ko pa. Video all, video lang. Pero yung pupuntahan ko pa, hindi kasi, ingat ako eh, ingat ako. Kasi nga, yung content ko yung content ko nun, tungkol sa shit ng mga babae. Yep, yep. Tapos baka makita ako, kasama mo si Ganto na Aran, tapos kasama na iba-iba yung di Diba? Kaya ingat na ingat ako nun. Pag, pag sinabi bang ato, paano ang nagiging diskarte mo sa isang chicks Yeah, yeah. Nung una, nung supot pa ako, yeah, uh, nung supot pa ako, college, tang na, chinachat ko. Ako mag-first move talaga. Kaya napagtanto ko neto na lang na hindi uubra yun eh. Yung ikaw yung mag-first move. Yung sinasabi nila na, ah, ah, shoot your shot. Parang, ano mo na, it's now or never, gawin mo. Kung gusto mo siya, gawin mo. Hindi obra yun eh. Hindi siya obra, hindi siya nag-work. Sa mga pangit, di ba? Pero kung gwapo ka, mag-first move ka sa e-abab, puta kahit hindi ka gusto nun, pag in-stock ka nun, bago ka replyan ng e-abab, kaya nag-chat ka, bago ka replyan nun, puta, in-stock ka, eh. ka, ka nun eh. In-stock ka nun, ay puta, yammer to, Nag-work yung pag-first move sa gwapo. Pero pag sa pangit sa akin, Ah, uh, based on experience, Hindi sa ubra. bro. Ang ginawa ko yun, yung magpa-verse mo ba ako? Ginawa Binagawa sobrang cheesy-cheesy talaga. So, Nang man. harana ako. Yung may mga letters na bit-bit. College. Ah, shit. College ako. College ako, diba? Totoo? Totoo. Sa school, sa school to. Sa school. sa may mga ano pa ka pa, alipores oh, ka pa. Oo, sa public na lugar. Marami akong barkada eh. Okay, kursunada ko tong e-above na to. Alright? O, harana, haranain ko. Tangin na, may gitara college ako. Yung tropa mo, todo support din. Oo, oh, okay, todo nga. support. Tapos nasa circle ko rin, yung naging jowa niya. Traidor. Kumbaga, nasa tropahan ko, nung araw na yun, na nandun, na nag-participate, yun yung naging ano niya. Pang retry? Oo, na retry pa. Sa akin naman, kumbaga, open na ako noon eh. Parang open na yung utak ko nun. Ah, okay. Hindi siya para sa akin. Hindi siya yung na para sa akin. Proceed. Pero yun, mo nang harana ako harana na <laughs> may ng par may letters andun yung pangalan niya tapos may letters isang tao isang letters Ganun. grabe ka mo noon oo diba grabe yung buwelo tapos yung bulaklak tang ano magkano lang baon ko nung college par 20 lang diba hindi e, gumastos ako nung para ma-execute yung shit na yun yung harana yung letters letters na yun gumastos ako mga kulang mga 200 pesos. Ang laki na sa akin nung kasi 20 be oh, ng baon ko. Ilang araw 'yun? Sobrang, uh, sobrang bobo ko nun. Ay, hindi naman. Pero masasabi. masasabi hindi, yun. kanon na bento yun. Experience yun. Eh. Oo. Oh. So yun, uh, we will gonna have a break muna, no? And babalik kami kagad. So, ayun. Nag-break lang kami sa aglet. Nagbabalik ulit ng Umakasip Podcast. At kasama pa rin natin si... Walang iba alam niyo na ako sino <laughs> si Omar Balu. <laughs> Omar Balu. Hindi, <laughs> dito pa rin tayo ngayon sa podcast nila. Sobrang antamis mo pala nung college. <laughs> no? Napaka-romantic mo pala. Bukayo oh. eh. No? Bukayo. Sobrang, sobrang tamis. Nakakaumay. Ang sakit sa ipin. <laughs> no? Kaya, totoo, no? parang mag, mag apply din yun. No? Hmm. Sobrang tamis. Hindi pwedeng sobrang tamis ka bilang lalaki. Hindi pwedeng sobrang tamis ka kasi ang sakit mo sa ipin. Alam mo, na-realize ko, maganda rin talagang may broken heart ka na matindi. Oo. Ito Sobra. Yung may pinak pinaka, broken heart mo na matindi o oh, hindi pa? Ah, uh, ano kasi ko eh. Parang pag nasaktan ako sa glit lang. Mga limang minuto lang. Tapos iniisip ko kagad. Ito ano limang minuto lang. oh, nga. Limang minuto lang. Iniisip Para Parang nag break lang. No? Okay, sige. Ibang na ulit. <laughs> <laughs> Taki na iniisip ko kasi para. Kunyari, na-broken ako kay ganto, Hindi nag-work. Iniisip ko na agad. Sinong may mali? kung ako man, ano yung mali, di ba? Iniisip ko na agad siya para, kailangan kong mag, ano, eh, magtuloy. Kasi putang ano, na, kunyari, mag, mabobroken pa ako. Wala, wala akong time ma-broken kasi nga, hindi naman ako galing sa big time na pamilya. Kailangan kong umandar para may kainin ako bukas. Parang Eh, yung airpot mo, ano ba trabaho na airpot? Airpot ko? Wala eh. Wala? Wala. kung ano nga, yung airpot ko, ano yun par? Classic Pinoy classic Pinoy na tatay na adbot. Adbot? <laughs> adbot? Ba't adbot? Wala, wala siya. Hindi nagtatrabaho. Adbot siya. Ang baga, nanay ko yung nag... Ah, Ang nanay mo talaga kung uh, Maya. Yung guma, naggapang sa akin. Tatay ko, adbot. Isa rin yun. Kung baga, kung bakit ako ganito, dahil dun sa tatay ko, sabi na, pag ako, pag ako yung parang minumold ko na or tinatrabaho ko na yung pagiging isang lalaki ko di ko gagayahin to kaya yung mga bad bad experience uh, mga hindi magandang pangyayari sa buhay mo may ano talaga siya kanan event oh may ano siya par may ambag siya may impact siya sa kung magiging sino ka bukas diba? kaya kung gusto niyo ng kung gusto nila nang habang bata pa bas mga Gen Z diyan habang bata pa kayo kung gusto niyo ng isang maging kung gusto niyo maging isang solid na solid kayo sa 20s nyo, sa 30s nyo, hindi nyo may iwasan yung bad experience. Eh. Tama. Bad experience, may matututunan kayo doon. Pero yung bad habit, tang na choices nyo na yun. Di ba? Hmm. May, iba, may, may, ibang tao kasi na sobrang nagtatanim sa magulang nila hmm. kapag uh, may mga ganun. Ikaw, ginamit mo siyang weapon para may ayos yung sarili mo. Eh, Oo, no? oh, ako buong, buong lahat ng kapatid ko, bad trip na doon sa airpot ko. Hindi eh. Na Pero ako, ako ang kumikibo doon sa airpot eh ibubuo ko siya kasi baga pasasalamat pa rin kasi hindi mo pinutok sa ka kumot uh, diba? <laughs> binubuo mo. hindi niya ako, hindi pinotok ka pinutok sa bimbo no sa kumot mo lang ako sa kunsang labahan sa labahan walang litimong mong klases na pangit tama naman yun tama naman yun pero, pero nabalitaan ko galit ka daw sa mga bakla oh, Ay, Saka hindi narinig ko kanina <laughs> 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 hindi ako marami akong tropang bakla marami akong tropang bakla hindi ako galit sa bakla or kung ano man yung gender mo. Di ba? Kasi may kanya-kanya na silang gender eh. Ay, dami I identify rae. myself as ganito. Magugulat. Kaya puta, pag mo nga, how many gender? Ano? 100 plus. Okay na, 100 plus no? Hindi <laughs> <laughs> ko alam kung ano na yung iba doon eh. Oo, ano yung pinagkaiba ni ganito. Kasi yung kumbaga, lalaki, babae. Yung bakla, tomboy, gets mo pa yun eh. Okay, bakla, yeah. ganito. Okay, tomboy, gusto, ah, babae, gusto nyo ka pa, babae, lalaki. Tapos may nang nanganak pa yon, nanganak pa yon yung bisexual. Medyo gets pa rin yon, gets pa rin mm -hmm. yon. Okay. Kasi common siya, common mo siyang ma-identify oh, talaga yun. Eh. Yung ano. Kumpaka tao pa siya, kumpaka mm. bading, bading gust, badin, lalaki, gusto niya lalaki. Tomboy, babae, gusto niya ng babae. Tapos nanganak yon, bisexual, gusto niya parehas. Abot pa ng utak mo mm yun. -hmm. Pero yung mga yung two spirits, mga ganun. Ano yung two spirits? Ano <laughs> may ganun, two spirits, hindi ko alam, two spirits, non-binary, binary, and dami po. Ano yung two spirits na eh. yun? Hindi ko rin alam. Hindi ko na rin pinagkasaya ng oras kung ay, nan, ano man yun. As non-binary lang yung, ano, yung pinakaabot ko talaga. yun lang. Ano oh, oh, yung non-binary? Yung, kunyari, anong tawag ko sa'yo? Anong, anong gusto kong, anong gusto at kunyari, babaya ako ngayon. Okay. Yun, yun, yun ang gusto mo, yun ang pwede mo itawag sa'yo. Ah, paiba-iba? Ano, kunyari? Depende sa mood niya. Oo oh, nga, kunyari, ngayong Ma Monday ngayon, gusto ko lalaki ako. Oo. Oh, oh sa yeah. lalaki. Putang na, mga hasil nun. Kulit, no? Parang liit na nga ng oras sa isang araw, natapagin mo pa yung ganun. <laughs> Oo, oh, dadagdag mo pa sa araw. Ako, nabibitin anyway. talaga ako sa oras Wala sa isang bitin, araw. Wala, bitin. Bit, sobrang bitin. Lalo pag yung, uh, lalo yung pag namulat ka na kailangan mo na trabawin, kailangan mong, sobrang kulang nung 24 hours. Lalo pag hmm. namulat ka na kumpleto ka, andyan lahat ng resources, tatrabawin mo. Isip mo parang haba dati ng 24 hours pero lately pag naging young adult ka na sobrang busy ka na mabibiting ka talaga eh. Kulang na kulang. No? Kaya nga minsan dahil sobrang powerful ng utak mo kailangan mo tong gawin kailangan mo tong gawin ah, na mo na kailangan mo na matulog mm. kailangan mo ng tubig Take a rest, na parang no? na lang naaalala mo na lang kailangan mo ng tubig kailangan mo ng tulog pag may sumasakit na sa'yo diba kasi powerful yung utak Ay, o hindi kami hindi hindi ho galit sa bakla 'di ba? Sa mga LGBTQ plus A. Nadagdagan ng A, no? <laughs> ano yung A? Kung pinadagdagan nyo yun, LGBTQ. Di ba? LGBTQ lang dati yun. Tapos plus. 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 Tangina sa A. Kung kina LGBTQ dati LGBTQ lang yun, di ba? <laughs> A? LGBTQ ngayon, A. Puta, LGBTQA. Tapos na year na plus, LGBTQA plus. Putang Next year, Pro Max. <laughs> LGBTQA <laughs> plus Pro Max. One terabyte fully paid. <laughs> Ang da pahaba ng pahaba eh. Diba? Nawala naman. Ako, personal. Wala akong hate, wala akong problema sa kanila. Diyan, sa pride. pride, pride month. Yung mga lahat ng saklaw niyan, lahat ng under ng umbrella niyang pride, LGBTQA+. Wala akong problema diyan. Pero yung makakakita ko na, ipipilit mo sa kanya na okay lang yan. Diba? Yung parang kinukonfuse niya yung tao, okay lang yan. Sure ka ba na lalaki? Yung parang binabali niya. Mm. ano problema mo? Bakla ka, bakla ka. Lalaki ka. Pinanganak ang lalaki. Pero, ang trip mo, may etich ka sa bibig. Walang problema dyan sa trip mo. <laughs> <laughs> Di ba? Walang problema dyan sa trip mo. Pero yung, ano mamimilit ka. Di ba? Walang problema sa amin yung trip mo. Kung gusto mong bukas bilyaran ka, wala kang problema eh. Pero pero insulto parang insulto na 'yun sa paglalaki, may eh. pag yung questioning ka pa na ano. Yeah, yeah. Uh, sure ka ba lalaki talaga ang gusto maging lalaki? Yun nga ano na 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 eh. Na Nakakaano nga? Yun nga yung nakaka hindi mo alam kung nakakagalit, oh. hindi mo alam kung nakakaboset. 'Di ba? Pero um, kumbaga, oh bakla ka. Tama ka na, bakla ka na diyan. Mm. Um, 'Di ba? Huwag ka nang huwag mo na kaming idamay. Hindi yung sure ka ba na ka? Ay, gusto nito kaya. Kilalang mo <laughs> ba yung sarili mo? Sure ka ba na mo yung sarili? Sino <laughs> bakla ka? Bakla ka na. Di ba? Huwag mo mm. na kaming idamay. Hindi kasi kailangan mong maging kilalanin mo yung sarili mo nun talaga. <laughs> Putain na mo. ang <laughs> hirap eh. Ang problema mo. Ang hirap hirap na ka magpayaman. Isipin so, pa yung mo, ganun, di ba? Huwag mo kaming ginaganyan. Nakukumpis tuloy kami. Parang ginugulo niya pa yung utak mo eh. Ang hirap, bakla ka, bakla ka, tomboy ka, tomboy ka. May ka, puta. Bahala ka sa trip mo. Kung bukas gusto mo, gaming chair ka, bahala ka sa buhay mo. <laughs> <Game> <laughs> ba, gawin mo <laughs> trip mo, pero huwag mo nang ipilit. Ay, Lalo ngayon, ngayon, trip nila. Bagong panganak yung baby. O puta na, wag niyo i-declare ide yung gender niya. Kami mean, ganoon na ngayon. Oo, sa ibang bansa, da, bagong panganak yung baby. Mm. O oh, na, ano, wag niyo i-declare ide yung gender niya, na. Hindi male yan, may titi. Lo, pinanganak yung bata may titi. O wag bakit niyo i-declare ide na ano yan? Wag daw Oo, parang kumbaga, Hayaan niyong mag-decision yung baby. Putang ina. Hayaan <laughs> mag-decision yung baby? <laughs> <laughs> anong ipapasuot doon? Diba? Yun, yun, yun. Ang oh, question anong doon. Anong ipapasuot doon? Pinanganak yung baby na no, may ethics tapos nagagalit sila. O bakit declare niyo na male yan? Gusto niya bang maging male siya? Kaya ina niyo. <laughs> diba? Hindi, dati okay naman eh. Okay naman dati. Lalaki, babae, okay naman. Wala naman problema. Nung sumulpot sila, no? parang ginugulo nila. Talaga, ginugulo talaga pati society nila. pati relationship pero may iba lang ako ngayon usapang uh, pera naman tayo <laughs> kung kung alimbawa ibabalik natin sa sa 19 years old na to ano Alright. yung pinaka mapapayo mo sa kanya in terms of finances o laging gawin na natin 21 oh okay, sige yung masasabi ko sa kanya yung lumang ako yung wala pang pera Uh, siguro wala naman. Kasi kung, kasi nung mga, mga edad na wala akong pera, tapos ngayon na medyo nakatamasa uh, ako ng pera, kung paano ko siya lustayin, medyo nonsense talaga. Kung titignan mo. Ngayon? Oo, nonsense talaga. Dapat pinagulong mo na yan. Dapat ininvest mo na sa ganito yan. Dapat binili mo na ng ganito yan. Dapat may ganito ka na, ininvest mo. Nagpundar ka ng ganito. Pero ako, oh, tanginan, nilulustay ko siya, ini-enjoy ko siya. Gusto ko siyang ma-experience hindi ko siya pinagsisiyang kasi puta, hindi ko na-experience before yun eh. Mm. Kung baga na, yung mga ginagawa ko ngayon, sa mata ng iba, uh, nonsense man siya kasi lustay. Uh, imbis na ginamit sa ganitong bagay, ginamit sa ganito, ginamit ko sa ganito. Ilulustay ko daw. Ako, dahil ngayon, ang punan ko sa sarili ko, kailangan kong punan yung mga, ano yung mga desire ng sarili ko na dati pa, yung mga bata pa. Oh, hindi ako naka-experience ng ganito. Gusto kong kumain sa ganito, di ako nakakain sa ganito. Gusto kong bilhin yung ganito. Pag may nilabas na ganyan, hindi ko magawa kasi nga, mahirap kami. Kaya ngayon po may pera ako. Pag may gusto ako, ini-score ko. Medyo lustay lang siya. Pero, pero nagigets ko na sa utak ko na yung pera pala, posibleng kitain. Kasi nga, galing ako sa, itang na zero talaga. Tapos ngayon na meron ako, ibig sabihin, habang ginagastos ko siya, na-enjoy -e ko siya, ang sarap magka pera. Ang sarap magka-pera, sinasabi nila, money can buy happiness. Sabi nga. Kalukuan yun. Eh ano masasabi mo dun sa simpleng buhay? Mindset na? Depende nga yun sa pukinangan ng simpleng buhay. Si Ji Yong, tanga na simpleng buhay ni Ji Yong, bumili siya yate ng isang araw. <laughs> <laughs> last year, last year um, simpleng buhay ni Ji Yong, yung anak niya, naka 4x4 na SUV na nasinetap sa autobot. Simpleng buhay. Mm. Di ba? Mahal pa naman dun, no? Tanga na yung mga anak niya, gumagano, no? nag offroad road naka-SUV na sinetop sa autobots. Simpleng buhay. Kanya-kanya tayo ng definition ng simpleng buhay. Eh. Pero sa akin, ganun din yung definition ko ng simpleng buhay. Yung maraming pera. Oo. oo na pag gusto ko ng yate, hindi ko siya po problemahin. Hindi ako may stress. Gusto ko ng yate, bibili ako ng yate ngayon. Simple, mo. Simple lang. Simple buhay mo. Kasi kung komplikado buhay mo, gusto mo ng yate. Oh, tangin ano Saan kukapang bili yate? Wala ka man akong pera di Diba? Kaya yung mga nagsasabing money can't buy happiness. Kagaguan ho yan. Siguro yung hindi mo mabibili yung oras na pabalikin, mga ganun. O, diba? Yung oras. Oras oh. and yung loyalty ng tao. Mm -hmm. Yun ang... Ayun ang hindi mabibili ng pera talaga. Oh. Yung oras, di ba? Tsaka yung pakikitungo sa'yo ng tao. Kaya kasabay ng pagpaparami mo ng pera, dapat andun din yung pag-unlad ng pagkatao mo yung hindi lang sa basta mindset, yung personality mo, yung pagkatao mo. Kasi kung kahit marami kang pera, kung kupal ka, wala, hindi mo naman, may enjoy mo siya siguro, pero iba yung mag -e enjoy ka ng marami kang kasama eh. Iba yon Kupal ka, marami kang pera, ngayon ka lang masaya, bukas siguro hindi na. Kasi? Maubusan ka ng trip eh. Tsaka, no man is an island eh. Diba? Hindi masaya. Mas, kunyari, mag -ate, may ate ka. Magyayati ka mag-isa, masaya ba yun? <laughs> parang ang tanga nun. Kung magyayati ka kasama mo lahat ng tropa mo, may mga trip na mabubuo. Yeah, so, enjoy. personality pa rin talaga? Oo, yun ang priceless talaga. Yung pagkatao. Diba? Ayun ang pinaka magiging bala mo dito sa mundo. Ayun yung parang pinaka primary na kailangan mo para perahin mo lahat ng pwedeng perahin. Diba? Yung pakikitungo mo. Kasi pag okay ka makitungo, okay yung personality mo, yung pagkatao mo, yung mindset mo, kung paano ka makihalubilo sa tao, kung okay yan, lalaki yung network mo eh. Diba? Kasi wala ka namang alam eh. Pinanganak kang walang alam, lumaki kang walang alam, hindi mo alam paano mag-start ng negosyo sa ganito, hindi mo alam paano pinipera yung ganito, yung gantong aspect, paano sa pinipera, hindi mo alam. Na kung kupal ka, malalaman mo ba yon? Hindi. Umaten ka man sa courses, kunyar, may courses, nabayad sa YouTube, may tutorial, mapag-aralan mo man yun, halimbawa, ako yung tao na kailangan mong kumunik ka sa akin para matutunan mo tong ganitong bagay, tapos binili mo yung course ko, makipag-usap ka na sa akin. Pag nakita kong kupal ka, di naman din kita entertainin ng sagad. Totoo yan. Di ba? Pagkatao. Pa Paano mo, ano ano pinaka mapapaya mo sa kumikita ng minimum na gustong umaman din? kumikita ng minimum wage dito sa Pilipinas na gustong yumaman? Para sa mga ano muna to, para sa mga binata, para sa mga binata at dalaga muna to, na nagtatrabaho na, kumikita na ng minimum, gusto yung pumera, number one na ano, number one na payo, kay mag-aanak. Huwag muna. wag na, huwag mag-aanak. Sa mga lalaki dyan, ah, uh, oo, makulit ang bayag, pero utak mo na yung wag magsesettle agad. Magjowa, oo. Lumande, oo. Sige. Pero mag-aanak, wag. Diba? Bakit? Kasi hanggat binata ka, hanggat binata ka, wala kang anak, wala kang asawa, kumikita ka ng minimum. ba? Diba? Pag may naisip kang something na pwede mo siyang sugalan, di ba? Pwede kang pumush doon ng 100% mo. Kasi wala ka pang kinoconsider na iba eh. Sarili mo lang. Pero pag may anak ka, pag may gusto kang shit, na susubukan mo, hindi mo pwedeng lundagan agad yun. May hold back na. Oo, kasi, teka, anong, paano yung pandede ng anak ko pag tinodo ko dito? Eh ngayon, halimbawa ako, binata ako. O na, pag may mga shit akong naisip, tinotodohan ko yan. Tinotodohan ko yun yung tipong ngayong month, tamang show may lang ako, tas kape, tubig. Tinotodohan ko siya. Kasi binata ako eh. Diba? Ayun yung una. Huwag kayo mag-anak. Tapos? Pangalawa? Pangalawa? uninstall nyo yung damdamin nyo. Pangalawa, uninstall nyo yung damdamin nyo. Promise. Kasi dito sa Pilipinas, lumaki tayo, pinanganak tayo na madamdamin, na may malasakit, lalo sa first branch, sa pamilya. Family ngayon, first, no? Oo. Ngayon, pag kumita ka, kumita ka lang, kumita ka lang ng sakto lang, ng minimum lang, eh dahil Pinoy ka, Pinay ka, okay, babawi muna ako sa ano ko, sa nanay ko. Babawi muna ako sa mga kapatid ko. Feelings yun. Di ba? Feelings yun yung pinagana mo nun. Nga nga ka na. Para ka lang din upgraded na isang kahig isang tuka. Magtatrabaho ka this month. Yung kinita mo na sakto lang, itutulong mo sa pamilya mo. Maraming ma makaka-misunderstand. Marami, marami. Kasi sa sabi nila, pangina no, hindi magigibak sa pamilya, hmm. hindi tutulong sa pamilya. Wala kang puso ato. Sarili mo lang oh, iniisip wow, mo. Oh, sarili mo <laughs> lang iniisip mo. kung, kung susumahin nyo, mas mahal ko pa nga yung pamilya ko eh, sa ganitong ginagawa ko. Kasi ayaw ko silang limusan lang. Di ba? Kasi kung tutulungan mo yan, madali eh, yung konti-konti lang. Again, madali. Eh. Madali yung kumbaga, mapagbibigyan mo sila, hindi sila magkakaroon sa ng tampo. Di ba? Tangin na magtampo na kayo sa akin ngayon. Magtampo na kayo sa akin ng unang isa o dalawang taon. Magtampo na kayo sa akin ngayon. Basta itong shit ko, shit ko muna to. Tatrabohin ko to. Na ito, pag sumabog, kayo naman yung unang makikinabang. Di ba? gusto kong magkaroon ng malaking impact sa mga buhay nyo. Ano parang delay gratification? Oo, talaga? gusto kong baguhin yung buhay nyo. Kanyari, andito ka sa gantong stage lang, andito ka sa gantong face mo lang, kapamilya mo ako, di ba? Ayaw kitang limusan. Gusto kong baguhin yung buhay mo kung may opportunity ako. Kaya, gawin mo muna yung shit mo. Binata ka, gawin mo muna yung shit mo. Di ba? Puhunan mo yung sarili mo eh. Pangalawa, uninstall mo yung feelings mo. Kasi pag feelings mo yung pinairal mo, ubus ka. Isang kahig, isang tuka na upgraded ka ha Sumahod ka konti, kumita ka ng konti, eh nakakaawa si ganito. Yung anak nung ganito, puto, may anak yung ano mo, pamangkin mo, pinsan mo, nakakaawa si ganito, tulungan ko nga. Yung mga pa 500, 1,000, 500, 300 na yan, puta, pag pinlas mo yan, kabuuan ng sahod mo yan. Eh. Hmm. Walang pinatunguhan yung one month mo. Kung babalikan natin kanina, hindi nga mabibili ng pera yung oras. Isipin mo na walang ka ng one month, na walang ka ng one month sa buhay mo, tapos yung kinita mo doon, nawala na lang din na parang bula. Kasi yung mga yan, yung mga kamag-anakan mo na yan, kahit anong tulong mo dyan ng konti-kunti, mahindian mo lang ng saglit yan, tablado ka na tatap dyan. Eh. Yan, kupal yan. ka na agad mm -hmm. dyan. So isipin mo, isipin mo, na walang ka ng one month para tulungan sila ng saglit, mahindian mo lang sila ng isang beses, tablado ka na sa kanila. Kupal ka na. Isipin mo na sayang yung one month mo, tas kupal na ako sa'yo agad. Parang ganun, di ba? Huwag mag-aanak sa mga binata. Uninstall feelings. uninstall yung feelings. feelings. feelings di ba? Meron pa bang pangatlo? Pangatlo? Tsaka ano yung pangatlo? Gawin mo muna yung una at pangalawa. <laughs> Kasi medyo ano na yan eh. Medyo ano na siya oh, gawin o. eh. Ah, bigat, bigat na ah, yan. Ah, bigat. Gawin mo muna yung una at pangalawa. Ito ha, ako magsabi sa'yo. Pag nagawa mo, pag na-execute mo ng tama yung una at pangalawa, hindi mo na kami kailangan eh. Ikaw na mismo makaka... Figure ma out oh, ano. Oh, oh eh, ah, ito na siguro yung pangatlo. Kasi, kailangan mo ng sapat na pag-intindi, sapat na utak, sapat na mindset, sapat na pagkilos, para ma-execute mo yung una tsaka pangalawa. Totoo. Kaya kami na yung nagsasabi, pag na-execute mo yung una at pangalawa na sinabi namin ngayon, yung pangatlo, pang-apat, pang-lima, kayo na bahala doon. Toto. Totoo. Galing sa mga unemployed yan, ha? Mando nyo na yon. <laughs> <laughs> Mando nyo na yon. Galing sa aming mga unemployed. Unemployed ba? din, ha? Oh, tayo Hindi na. naman. Da, da ano naman tayo? Kumbaga, baga... Ano ba? ano ba tawag? Kasi dati naman tayo nagtrabaho, eh. Unemployed, na, unemployed. <laughs> oh, nga. Tayo na mga unemployed. Oo nga po, unemployed nga. Pero laki ng role ng unemployed sa society ah. Eh? Totoo. ba? So, to diba? so sa yung unemployed, yung tambay, ha? Mm -hmm. Sa ibang bansa, galing ako sa ibang bansa, di ba? Walang tambay. Wala, pag naliligaw ka, sana. Totoo, wala. Pag naliligaw ka, sana. Doon. Uy, wala kang matanungan. So, wala kang mapagtanungan doon. Wala kang mapagtanungan. Kaya malaking role yung tambay, eh. May tambay sa oh. kanya. Mas gusto ko pa nga sa ganun eh. Sa ganung lugar. Yung lugar, paglabas mo may, may may, may, may mga tambay. Kasi yung mga tambay na yun, kailangan mo lang naman silang tropahin eh. Kasi yung mga tambay, pag mabait ka sa amin, mabait kami sa iyo. Oo. Uh -huh. Oh, di ba? O kunin mo kami. Tropahin mo kami. Para di ka namin kukupahin. Tapos pag bibili pag bibili ka sa tindahan, taga sigaw ka. Oo, di ba? Dahil may bumibili ka sa tindahan, mga nakatambay kami doon. <laughs> o, yung hina ng boss mo kasi nahihiya ka. O, pabili daw. <laughs> Tsaka <laughs> napaka-importante rin Yung, hey, ano, yung, yung mga anin pa rin, no? di ba? Kunyari, may karoon na sakuna, nagkaroon na sunog. Sino itong unang tatawagin? Oo. Oh, Rescue, di ba? Dahil diba, mga, mga chismoso yun eh. Tangin na magsisitak. Tangin na hmm. yun, nasusunog yung bahay ni ano. Tatawag ng bumbero yung isang tambay doon, di ba? Di diba, makalat agad yung balita, nagiging aware tuloy lahat. Totoo yan. Chismosa, tambay, malaking, malaking role sa society. Sa ibang bansa, walang tambay, konti tambay. Ang lungkot. Di ba, baduy? Tapos minsan andiyan pa yung mga gems eh sa mga tambay na yan. Malalaman mo oh, ganito pa yung kaya mong gawin. Yeah. Oh, pala pa yung kaya yeah. mong gawin. Tangin na may gems sa tambay to. No? Oh, no. mm. Tangin mo magugulat ka. Kunyari, uy, hindi ko maangat tong ganito. may gagawin ka sa bahay mo, wala nga sa mo. Lalabas ka, hanap Sama mo, bigyan na lang kita. Hindi, hmm. okay. May, gan hmm. ganun tambay, eh. hindi mo lang talaga makikita sa kanya na kaya niya pala talagang gawin yung ganun. Yung karamihan yun. sa tambay, karamihan sa tambay, meron silang kaya, kaso hindi sila aware na gems yon na pwedeng gawing pera yon. Ah uh, kaya marami ngayon, maraming mar hindi na natin i the drop yun, Maraming mga businessman ngayon na nagkalat dito sa TikTok, sa Facebook na nagtuturo sila uh, paano mag paano pumarera. Pero kung titignan nyo, ang ginagawa lang nila, middleman lang sila. Naghahanap sila ng ganito yung gagawin. Hindi naman sila yung gagawa eh. Maghahanap hmm. sila sa mga nakatunganga. Hmm. O kaya mo to, magkano sa gusto mo binibigay nila. Di ba parang Tata. naghahanap lang sila ng gym sa tambay. Outsourcing tawag dun eh, uh, di ba? Pero actually, Tama. yung BPO, ma- ganun din ang ginagawa oh, eh. Oo, Di ba? Mm. Wala kayong idea. Tambay. Tama. Malaki kinikita ng mga middleman, di ba? Oh, hindi na, baka sabihin nyo, nag-encourage kami mag tumahambay. Hindi naman, hindi naman. Pero masarap ba tumambay? Masarap tumambay? Kung tambay lang talaga yung gagawin mo, ah masarap tumambay kung tambay lang gagawin mo. mag ka lang ng ano ulam mamayang tanghali habang nagkakamot ka ng ano mo. Gising <laughs> ka, di ba? Anong ulam? Ma, anong ulam, ma? Ang ina mo. Ah, Tapos napanood mo ba yung ano, yung video ng pastora na huwag kang papatol sa... Kung lalaki ka, may kotse ka, sabi niya kasi, huwag kang papatol sa babaeng just-just lang daw. Babaeng nagtutulak lang daw ng kariton, babaeng... Mahirap daw gan Lokohan yun eh. Yung pinagsasabi niya yun. Nung, yung pastora, lokohan yun. pinagsasabi niya na lalaki ka, may sasakyan ah, ka, huwag kang papatol sa so just-just. Lokohan yun kasi lalaki yung ginawa niya example. Sa babae yun. Sa babae niya dapat sinasabi yun eh. Kasi babae yung gumagawa nun eh. Mm. ba? Diba? Yung babae na walang silbe, na adbot, pero dahil palung siya, maganda siya, sexy siya, kahit wala siyang silbe, wala siyang source of income, hindi siya natapos ng pag-aaral. Wala talaga siya, adbot lang siya, maganda at sexy lang siya. Pwede siyang jumuwa ng ano eh. Jojowain siya ng lalaking paldo eh. 'di ba? Pero yung lalaking ano, lalaking tukmol, lalaking adbot, wala walang pera, hindi siya jojowain ng babaeng paldo. Diba? kasi hindi jaming... deserve. diba sabi hindi namin deserve yung mga lalaking kagaya mo. Diba? <laughs> 'Di ba? Hindi naman talaga nangyayari 'yun. Eh. Tanga na yung babae na paldo, jojowain yung lalaking tulig-tulig lang. Hindi. Pero yung babaeng tulig-tulig lang, pwede siyang jowain ng lalaking paldo. Pwede ba, pwede. Ganun ka, ganun ka kupal yung nangyayari. Kaya di ba para sabihin nila na equality daw. Ano equality? Lamang na nga kayo. <laughs> Ay, mga babae, equality shit, equality shit. Superiority so, so, na yata. Lamang yung na tila. nga kayo. Lamang na nga sila pa rin. Wala na nga silang kailangan yung paglaban eh. Diba? Babaeng tukmul, jojowain ka ng lalaking big time. Diba? Pero yung mga babaeng big time, napukin ang ina-strong independent woman na yung tawag bigla. Hindi kayo jojowa ng lalaking walang pera or walang pinagkakitaan. o hindi kasing level nila. Unless guapo, yon. yun na naman. Pangit, lips matter naman. May exemption kasi, di ba? Di ba? Unless guapo. Yung mga babae magpapa sugar mommy yan, gagasto yan sa lalaki, basta guwapo ka. Basta guapo ka. Kahit sabihin mo pang ano no? yung status mo mababay, no? Hindi. Ako, tutulungan kitang para mabago yung buhay mo. Yung mga babae, gago. May pera sila. Well-established sila dadampot sila ng lalaking gwapo. Tutulungan kita, babagoyin ko yung buhay mo. Hindi naman nagmakaawa yung lalaking gwapo na yun, nabagoyin mo buhay ko, di ba? Tapos, pag Pero, na... Pangit. Hindi, pag na-mold na yung lalaki, sisibat. Sisibat sisiba yung lalaki. Bato, eh. Gwapong mm. tukmol eh. Okay, okay na ako. So, sisibat. Yung mga babae, tanga na talaga yung mga lalaki. Dami At, na naman. Kami yung tumulong nung ma-mold para ma-establish yung sarili nyo tapos iiwan nyo. Nakamangalalaki na naman kayo. Diba? Pipili ka ng palpak. Tapos ang sisi mo sa mga lalaki. Paano naman pagpangit? Tangay, no? wala Walang ganun. Babae? Babaeng paldo? Na strong, independent, uman, diyo-diyoko Jy ng pangit na to. Uh, Ma, wala. Hindi, wala, wala. Walang ganun. Pero damay sa sisihan, no? Damay sa sisihan. Nananahimik eh. Nan <laughs> nananahimik yung mga pangit. Nananahimik. Yung iba, gumagawa ng pera. Madadamay. Tangay. Pag play mo, pag bukas mo ng cellphone mo, pag scroll mo, may babae, tangay na nyo talaga, mga lalaki matapos namin kayong tulungan, may establish sa sarili nyo, iiwan yung kami sa ere. Kinangina ina mo. Opo ka. <laughs> so, yun, we will gonna have a break muna. No? Babalik namin kagad. Yeah. So, yun. Ah, na babalik ulit ang mga si podcast. At ito na. Ang final. Tangina, na, nagbalik pa? Kung ina, may isa pa? May pa talaga, no? Man, Ano kayo maganda, ano yun, no? Pag galing commercial no. No ay okay, mundo. Okay. Si na bala diyan. Lagyan mo nang so, parang balita na tunog at parang flash news ganyan. Bumalik pa Balita ko sobrang yaman mo na raw ngayon nanto ah. wala nga eh. Ay, sobrang sobrang yaman daw. Puta wala. Puta. Limang buwan na. Limang buwan na ako ng puro passion lang. Limang buwan na ako puro passion. Alam ba lang? ng pano mo 'yan? O, dito sinabi mo... ko eh. Sinabi ko naman pero ah uh, sinabi ko pero konti lang yung views nun eh, pero limang buwan na huwa kong puro passion lang. Kasi nung, kay Aura Brighella, nung nagka-issue si Aura bergela tanga na, perampera ako nun. Perampera ako, <laughs> issue. Dalawang magkasunod na araw, dalawang magkasunod na araw ko kinunten si Aura bergela Wala pa akong editor nun, kaya hindi ko na filter out yung mga hindi pala pwede sa Facebook tong ganyan dalawang beses ako nakapag-violate ng community guidelines. Dalawang beses na dalawang magkasunod na araw. Mm, kaya na, ano? Restricted monetization. Kaya gumawa ako ng second page. Kaya ako gumawa ng second page kasi nga, nawala na ng ads yung main. Nagkasakit. Nagagaling pa sa April pa, 2024. Tagal na. Gumawa ng second page. Limang buwan na hindi sumasahod. Lahat ng ginagawa ko. Passion, passion muna. <laughs> passion, passion muna. Tapos yun sa... Yaman hindi kasi kung ano ba hindi hindi ko i-broadcast na mayaman pero may mga sila. millionaire di pa rin di pa may Kasi, uh, ano ba ano ba yung millionaire Iska nasa MS million nasa MS network, network. No, hindi, ako. once once na sa MS millionaire nasa once nasa nasa MS ka na millionaire ay hindi para sa akin ang ito ito sa akin ang ang, ang gusto kong term na millionaire yung tipong pag naglustay ako ngayong araw ng isang milyon tapos hindi ko siya iindahin ayun ang millionaire sa akin. Pero kung sinasabi mo, may pinapaikot kang, oh, million. Yan, mm -mm. wala pa sa akin. Hindi ko pa siya kiniklaim as millionaire. Kasi nga, hindi naman sa'yo yan hanggat di mo siya nagagastos. Mm-hmm. Diba? Hanggat di mo nalulusta hindi mo nagagastos yan uh, para sa layaw mo. Kasi kung may, may isang million dito ngayon, may isang million dyan, di ba? Papaikutin mo to sa negosyo, papaikutin mo siya sa kunsaan, i-invest mo siya sa ganto Hindi sa'yo yan. Wala ka. Wala yan. Kabuhayan mo siya. Mm, pero kung may isang milyon dito, tas tara, bili tayo ng ano. Di ba? Ayun. Ah, millionaire. Gumagastos ako ng isang milyon ng hindi ko siya iindahin. Di ba? Hanggat hindi mo ginagastos yung pera, hanggat hindi mo nagagastos yan ng para sa layaw mo or ng para sa pang personal na gamit mo na hindi siya pang negosyo or ano. Gets, gets. Hindi ilang, pa siya sayo. Ilang taon ka nung naging millionaire ka? Nung naka-experience ng milyon. Uh, pero yung pero yung million hindi pa eh. Yung uh, pumasok ka na sa million. Oh, yung transaction. Ah. Yung may napapaykot akong million. Ito, ano? 20, 24? 24? 4 years, old. old. na may napapaykot na akong million. Pero yung millionaire, hindi pa. Eh. Pero tansya ko siguro mga 30. Pag 30 ko? Pag nag-30 ako, tapos hindi ko nagagawa yun. Yung gagastos ako ng isang million ngayong araw, tapos di ko indahin. Akit na lang ang bundok. <laughs> Robby naman yun. Kasalanan yun para sa akin. Para sa akin ha. Kasi ako tinitignan ko to. Internet money. Itong internet money, itong meron tayo ngayon, cheat code to. Tinitignan ko siya as cheat code kasi unfair na agad to para dun sa mga humahassle talaga. Bakit ba siya ba pa unfair? Para sa akin ha. Kasi sila yung mga yung mga street dwellers yan, yung mga ah, conductor ng bus, yung mga blue collar, yung mga nagtatrabaho na yan, na nagbaba na talaga ng buto. Para sa akin, sila ang tunay na hustler. Kasi tayo, ano tayo, masipag tayo, tapos may opportunity tayo, tapos smart tayo kumilos, kumbaga. Pero kung usapang sigasig, sigasig lang, bigay natin yun dun sa mga... Sila talaga. Sila bigay talaga. natin yun dun. Tapos, unfair na agad yun. Kasi kumbaga sila, kumbaga rumagasa sila sa tunay na buhay, ngayong araw, para makapag-take home sila ng 500 pesos. Tapos tayo, di ba? Tayo may hassle tayo sa damit. May bumiling isa. May kinita tayong ganyan. 'di ba? Nagcontent tayo ng ganyan, may pumasok na dolyares. 'Di ba? May may shit tayo sa ganyan dahil may platform tayo. May pumapasok na ganoon, 'di ba? May pumapasok na may pumapasok sa iyo na pera na pwedeng isang taon ng sahod nung mm -hmm. street, ano, street dolyares, 'di ba? Double double no. So, gusto mo magpalit kayo ng sahod para ano? Para sa akin? Uh -huh. Kung sakali? Mm -hmm. Hindi naman. Ayoko yung kapag kami. <laughs> <laughs> hindi, pero, pero ako, kumbaga ako, Na, ano mo lang. nagbibigay respect ako sa kanila. Na kunyari, may tinatamasa ako ngayon. May tinatamasa ako. Hindi ko siya kiniklaim as deserve ko to. Deserve ko to para sa akin, ano to, kumbaga, uh, undeserving gift to ni G.O.D. para sa Talaga akin. Talaga ba? Matatawag mo siyang hindi natin deserve itong hmm. nangyayari. Tali. Kasi, kasi par, kung kung terms, terms ah search mo sa Google terms ng deserving ano yung deserving para masabing deserving ano well, ganito na lang yan eh iko-contest ko yan no okay sige go kasi yung utak natin yun na drain dito eh and totoo. skills and talent tong ginagawa natin kasi kahit sabi mong simpleng daldala lang simpleng idea by facts kasi inaaral din natin yun eh oh totoo tap ano hindi siya basta-basta gumamit ka ng, ginamit mo ng utak, ginamit hmm. mo ng talento. Hmm. Kasi to ano to hindi to basta-basta. Hmm. Uh, kahit sino, lapag mo dito, makapag-usap ba ng ganito? Hindi naman. ah uh, kahit sino, lapag mo dito. O kaya, kuha ka sa street dwellers, lapag mo dito. Makapag-convey ba sila ng mensahe hindi, na hindi. tatatak sa tao? Hindi. So, para sa matatawag kong deserve to kasi communication skills to eh. And then, utak mong pinapagana natin. Ngayon, nagkaroon nga lang ng pagkakaiba, more on physical kasi sila. Mas nakakapagod yung ginagawa nila. Tayo naman, nakakadrain naman sa utak or eto pwede to pwede to kung ano kung usapang deserving dito sa mundo usapang deserving dito sa mundo papaubaya mo sa kanila yon kasi nga sila yung humahasil sa god sa atin itong mga tinatamasa natin dahil ginawa natin tong ganto mm -hmm. dahil <laughs> ginawa natin tong ganyan dahil may smart smart move tayong ganyan ayun yung mga yung mga good shit result kasi may good shit tayong ginawa. Totoo. And tol, uh -huh. baka nakakalimutan mo ilang years na hindi ka sumahot. Totoo, totoo. totoo. Sila, nung from the day na nag-work sila, meron na kagad oh, ka palit. Na Ikaw, inipon mo pa yung ilang years na hindi ka pa kumikita agad. Di ba? Hindi ka pa pumapal doon. O zero pa. Oh. Ikaw pa yung nagdanapos ang pera. Kasi bibili ka ng equipment mo eh. So kung titignan mo siyang maigi, deserved din talaga eh. Kasi nga, ilang years kang hindi sumahot, ilang years kang naghirap. May time na nagmukha tayong tanga. Kasi nga, wala pa tayong wala pa kumikilala eh. Oh, o, so totoo. Diba? Sinugalan lang natin yun. Pwedeng may hindi mangyari, pwedeng may mangyari, diba? Sila kasi sumasahod na agad on the spot. No, Is, may kapalit na eh. Sa atin may risk. Tayo kasi tumanggap ng risk eh. Sila hindi eh. So, isa pa. Isa pang points. Ganda nito. Or, isa so pa. Or, tayo kasi yung tumamasa or tayo yung may tinamasa na knowledge na opportunity. Like for example, tayo. Pinanganak tayo na 'yung pamilya natin na igapang pa tayo mapag-aral. So, tumalas 'yung utak natin, naging aware tayo na pag ginawa natin 'to itong vlogging, itong itong mga tira dito sa internet, di ba? Itong ataking internet. Nagkaroon tayo ng knowledge na pag inatake natin 'tong internet, mas papaldo tayo. Na ako naniniwala ako na kung yung mga yan, yung mga street dwellers na yan, pinanganak din yan na andun sa kalagayan natin, mag end up din sila sa ganito. Ngayon. ba diba? Ngayon. Sino ba yung nakakapagsabi kung saan ka ipapanganak? ba diba? Sino yung makakapagsabi na ipinanganak kang ganyan sa daw? Ipinanganak akong ato. Tapos ipinanganak silang isang kahit isang tuka. Choice ba nila yun? Choice ba natin yun? Hindi rin. So ngayon, blessed tayo, pinagpala tayo na pinanganak tayo sa ganitong may gantong opportunity. Tapos sila, di ba, unfortunate, dun sila pinanganak sa ganun. Di ba? Na kumbaga, sa hirap ng buhay, hirap ng shit, ah uh, totoong buhay, kung may deserving sa masarap na buhay, dahil sila yung nahirapan, parang sa tingin ko sila yon. Tayo, tiyempo tayo. Tiyempo tayo na pinanganak tayo sa lugar, sa pamilya na may kakayahan tayong paaralin so that mamumold yung utak natin, may ganito. Di ba? Kasi idea lang din natin to eh. Di ba? Na-process to ng utak natin. Namold yung utak natin kasi napag-aral tayo. Pinanganak tayo sa isang bahay, tahanan, or pagkakataon na may sapat na resources at opportunity. Tapos sila hindi. Di ba? Kaya ito, pag tumamasa tayo ng milyon-milyon dito sa ginagawa natin, kasi ayun yung dapat. Kasi nilagay tayo sa ganitong sitwasyon, no? Tapos hindi mo may utilize yung resources mo, hindi mo ma-acquire yung dapat ma-acquire ng mga nandito sa resources na to, kasalanan mo yun. ba? Diba? Ang, ang, ang bobo mo nun. Kung nilagay ka na nga dyan eh, hindi mo pa napag-anuhan, eh silang ang mga anditong mahirap na ikipaglaban sa tunay na buhay. Hirap na hirap. Na tayo, kumita man tayo ng milyon dito. Kasi ayun yung dapat. Kasi nga, tayong nilagay dun sa spot na yun. Diba? Kaya ako, ini-enjoy ko, pumaldo ako ng mil million dito, pumera ako dito, at pepera, pepera ako dito sa mga susunod pa. Ini-enjoy ko siya. Di diba? Tapos, iisip ka ng way, iisip ako ng way, kung paano ako pwedeng maging impact dun sa mga pinanganak sa less fortunate na spot. Di diba? Kasi ang tunay na na nagampanan na, na mo yung sit mo, ang tunay na nagampanan mo yung sit mo, kapag nagiging impact ka na sa mga nakapaligid sa yo. Ha? Ano yung, ano yung gusto mong itanim sa sa kanila na sa mga nag hard labor? Hard labor. Sa akin talaga uh, big respect, big respect na agad. ah, uh, uh, kaya rin ako, ako kaya rin ako nang kumbaga, kaya rin ako may simpati pa sa kanila kasi naranasan ko 'di ako nag-elementary, nag, naging bayo man ako, naging basurero ako. naging basurero. Tawag mo doon? Saan? Bioman? Bioman yung tao. Doon ng basurero yun. <laughs> Nagkaroon ng year na lahat ng truck ng basura tinanggal. Hindi ko alam kung sa Bulacan lang. Tinanggal yung truck ng basura. Kasi nga parang napuno yung mga dam site. Ang ginagawa, may mga naka-assign na basurero yon Tatlo yon lagi. May tulak-tulak yon na kariton. Dalawa. Malaking kariton. Maayos naman. Isang nabubulok, isang hindi nabubulok. Kasi nabubulok, ibabaon yun sa lupa yon. So, Para makakalis siya ng basura. naging, naging ganun ako. Na, oh naging hassle ko yun sobrang hirap oo hindi ako nagganoon hindi ako nagelementary noon eh ayun yung naging ha ayun yung naging shit ko noon kaya parang damang-dama ko yung mga street dwellers yung mga kumakayod para sa kakarampot kasi ako putya magbabasura ako sa buong subdivision na tinitira namin aasa rin ako ng mga kalaro ko itutulak ko yun aregla pampers ako yung nakasin sa nabubulok eh lilinisin ko yun lahat isisegregate ko yun para mamaya pag isinut ko sa 6 feet under yung tatabunan ng maayos. Gagawin ko lahat yun para sa 160 pesos. Yung isang araw. Ang baba na. Ano? Apat na, uh, mga apat na oras namin titirahin yun yung sa, sa subdivision na yun. o collecta yun. Para sa 160. Ano yung lesson na naibigay sa'yo nun? Yung naranasan ko na gano'n. No, na, na mga paghihirap noon. Lesson. Wala. Realization meron. Realization meron. Na, na ako, pag may ginawa ako, may kapalit siyang something. Nagbasura ako, nagka-160 ako. Na yung pera, pwede ko siyang i-grab sa kahit saan. Sa pinaka, kahit na pinaka-list na naiisip mo. Kasi basura na yun, oh. mm. nabubulok na yun. Nabubulok na yun. Kumbaga, kumain kayo, na malengke, nagluto, na malengke, tinapon, pang. Basura na yan. Pero nang dahil dyan sa shit na yan, nagka-160 yung ako. Oh, ganun. Ayun yung mga realization ko na yung pera nandyan yung pera nandyan niya. Kailangan ko lang ng, kailangan kong kumilos para mag-grab ko yun. Babasura ako. Nangangalakal na rin ako nun. Diba, tumitira ako ng mga, ano nun, ng mga bakanting bahay dun sa, bakante wala talaga siya pero may gripo. Tirahin ko yun. Nga po nata man. E di, ayun, diba, may ginagawa ako, nagkakapera ako. Parang ayun yung realization ko na para ako magkapera, kailangan kong may gawin. Kailangan okay kong, yung, walang lesson eh realization Mm. Diba? kaya balik tayo doon, para sa akin lang naman, para sa akin lang naman, kasi kung may kanya-kanya naman tayong shit eh, di ba? Para sa akin, kung usapang deserving, deserving dito sa mundo, sila yun. Ngayari, nakabili ako ng magandang sasakyan, nakakain ako sa masarap. Kung tatantosin ko yung ginawa ko ngayong month, tsaka yung ginawa ngayong month nung nandun sa less fortunate na spot, mas deserve niya yung stake na yun. Diba? Para sa akin lang. Diba? Kaso, <laughs> yun nga lang, hindi ganun tumatakbo ang mundo, eh, no? Totoo. Gano'n na sa ngayon. Marami. Maraming malaki. Tinitake advantage nila yun. Yung pagiging mangmang ng mga pinanganak sa ganong spot, mm -hmm. para mas lalo silang lumaki. Masasabi mo bang masama yun? Hindi masama. Pero, hindi siya humane. Hindi siya makatao. Kasi, Sino bang magsasabi ng masama? Sino bang maghuhusga kung masama yung shit mo? Sino ba? Sino pwedeng humusga? Para sa akin, wala eh. Diba? Sabi mo, hindi siya pang makatao, no? Oo, Oo. kumbaga, hindi siya yung may hindi siya makatao. Kunyari ako, may nakita akong mang-mang na pwede ko siyang pag ng malaki, tapos bibigyan ko lang siya ng kar karampot, parang ganun. Take advantage. Ah, yung unfair yeah. na sahod. Oo, para sa akin. Hindi makatao yun yung tinetake advantage yung mga pinanganak totoo sa yan, ganong spot. Yan. Kasi hindi naman nila kasalanan ng pinanganak sila sa ganong spot eh. ba diba? Kasalanan yun ng mga, para sa akin ah, kasalanan yun ng mga magulang na po. Kung hindi, ano, hindi nagsipag, hindi nagayos. Hindi, hindi deserve magkaanak. Mag na, na, na. Oh, Totoo yun eh, advantage nila yung ibang mga ano eh. Yung, kunyari, yung skill nung ano, skill nung mangmang, -mang, hmm. di ba? Eh, yung mangmang -mang naman, hindi siya aware dun kung gano'ng kalaki yung pwede mong ano don mag-gain dun sa ginagawa niya, di ba? Totoo yan sa lang yun. Ano ko lang yun. Parang yun lang yung take ko sa usapang, yun yung take ko sa usapang, deserve ko ba to? Deserve ko ba yan? Hindi, hanggat may nakikita ako na nakikipagsuntukan sa tunay na buhay, pag lumuluwas ako, hindi ko deserve lahat ng pakot. Sa akin pag ako. Tinutulungan mo rin? Ako, oo. Hindi ko sila nililimusan. Paano ang ginagawa? Hindi ko sila mo? nililimusan. Tinutulungan ko sila. Gusto kong maramdaman nila na yung ginagawa nila, may something na mangyayari hanggat tinutuloy nila yon. Like for example, may nagbebenta. Mm. Titignan ko yung binibenta niya. Pabili ako. Pabili ako niyan. Ay, sarap niyan ah. Hindi ko ipapakita sa kanya na may awa ako sa kanya. Hindi ko ipapakita sa kanya na ang taas-taas ko na awa ako sa'yo. Eto, limos. Hindi ganun. Okay, nagbebenta ka, karyo ka. Ay, sarap niyan, boss ah. Boss, pabili nga ako niyan. Ay, mag-outing tayo, di ba? game bento ko ng shit. Sakto, ilang pa yan, boss? Kasya pa kaya ng mga ano yan? Ganun. Bibilin ko na yan. Oh, bibilin ko. Si, an, uh, uh, respect the hassle. Diba? Gusto ko, ang matanim sa kanya, pag pinakyaw ko yun, eh na, okay. Makauwi ulit ako. Benta ulit ako bukas. Kasi naka, nakapaubos ako. ba? Diba? Gusto Kung manggigil sa dun sa ginagawa. Kaya mo ng nanlilimos lang. Gusto mo yung naghihirap din talaga. Yung pinaghihirapan niya. Oh, Parang gusto ko. Gusto kong magkaroon din siya ng realization. Kagaya nung nagkaroon ako ng realization nung nagbabasura ako na pag may ginawa ka, na alam mo yung ginagawa mo, pepera yon ayun gusto kong mangyari. So, bilin ko yan. Sabi niya na. Bilin ko yan. O, pag uwi O, napaubos ako, buwas ulit. O. Kasi pag nilimusan mo, ano yun? Parang spoon feeding na yun. Wala. Hindi siya matututo, di ba? Totoo, totoo. aspect the Kaya pag ako nakakita ko, nilimos sa daan, kompleto, kompleto yung ano, walang kapansanan. Makakita ko, oh, e, nagtitinda nga ng basahan yun, no? Ay, e, nagmi-mineral. Oh. Ma, ma, Masasuggest mo ba na tapusin nila yung college or mag gawin na lang yung gusto nila kasi Ngayon, doon nagtatalo yung mga tao di ba? Controversial pala yan yung diploma <laughs> o diskarte. Uh, ka dun. Para sa akin, pag naka, nag pag ka pinanganak sa spot na may opportunity ka na mag-aral, mag aral ka. Tatapusin mo yun. Tatapusin mo yun. Ngayon yung sa mga pinanganak sa spot na less fortunate, doon na gumagani yung all in diskarte, di ba? Pero para sa akin ako, nagtapos ako eh. Di ba? Pag ganto ka sa opportunity na 'yon, may pang-aral, ginagapan ka, tatapusin mo mag-aral ka. So diploma ka? Diploma? Diploma diskarte, di ba? Diploma o diskarte parehas. Para sa akin parehas. Kailangan mo siyang kailangan mo sa pareho. Mas peperahin, mas masasapak mo ng malakas tong realidad ng buhay pag meron ka pareho. Pero, nag work din siya ng in-separate ways. nag work din siya parehas. Diba? Kasi may mga, ano rin, may mga, kunyari, may mga dumi rin eh, para makapag-aral eh. Tot Totoo. Para makapag-aral oh, yun, di ba? dumi para makapag-aral, Oh. Kita mo yun? Di ba? Gusto niya yung diploma, ginamit niya yung diskarte niya. Kailangan mo siya parehas. Pero nag work din siya ng separate. si ano, naging, naging, uh, naging, naging controversial yung sinabi dyan, niya, ano, yung young CEO, young millionaire, si Josh Moika. Ano yun? Ang chips. Yung kasi siya, Gamble di ba, chips. young millionaire na siya. Hmm. Sinabi niya, wala siyang bilib sa, sa, sistema? O sa schooling. Wala siyang bilib sa schooling. Para sa, marami nagalit, galit. Marami na galit. Hindi niya na detalye. Kasi di ba? Kasi kung schooling at schooling lang, subject by subject, chapter by chapter, lesson by lesson, yung itinuro, wala talagang magagamit doon. Pero ano, sa kabuuan, yung buong schooling mo, yung buong schooling mo, pag natapos mo yon anong meron ka? Perseverance, disiplina, pagsunod sa instruction. Oo, oh, ano? Ayun yung mga meron ka. Pag natapos mo yung walong taon, ilan ba? Four years po. Walong taon ka mag-aaral. Ah, para maging magka-bachelor's degree ka. Hindi diploma yun eh. Ang natutunan mo dun yun. Yung mga yun, yung mga key. Ay, yung mga key. Disiplinado ka. Marunong ka sumunod sa instruction. Kasi hindi ka naman pepera as freelancer. Hindi ka naman pepera ng tirang labas kung hindi ka disiplinado, kung hindi ka marunong makinig sa instruction. Kasi, kung hindi ka consistent. Oo. Uh, uh, yun pa, consistency. Kasi sa school, babagsak ka pag hindi ka consistent na pumasok eh. Mm. Oh, ayun, natutunan Ito. mo doon. Diba? Maging disiplinado yung tao. Matutong sumunod sa nakakaangat sa'yo. Kasi yung teacher na yun, pag labas school nun, pwedeng mas big time pa kayo doon, pero sinusunod mo yung instruction niya. May isa pang controversial talay na yung makikinig ka ba sa PE teacher na matawa? Diba so, na ganyan? Nag, Nag-trend yan, diba? Tang ina ko nga, no? Parang, may, isang, may isang content creator na nagsabi na, ako Di ako may, hindi ako, ma- ako makikinig dyan kasi matawa siya eh. Kung didibdibin mo yung school, diba? Kasi kung didibdibin mo yung school, kagaya ng ginagawa ng iba dyan, naakala nila, pag dinibdib nila yung school, yung yung mga natututunan nila doon, akala nila ay yung magagamit nila sa pagsuntok, pero hindi ito na nga sinasabi na namin sa inyo kung ano yung mga pwede nyong damputin sa schooling na magagamit nyo talaga panuntok sa realidad. Yung pagiging consistent na disiplinado, pagsunod sa instruction. Diba? Ayun yung mga pwede nyong magamit. Diba? Pero kung didibdibin, didib mo mismo yung tinuturo, yung tanga na sama po, wala naman silbi yun. Kung paano mo susuntokin yung mundo. Hmm. PE, PE. Si sir, pag sensitibo siya, sa mga sumeseryoso sa schooling. Yung sa Akad, sineseryoso nila. Ako, bobo ko sa Akad. See. Mataba rin yung PE teacher ko nun. Yung <laughs> big shoutout kay Sir Jep. Oh, yes. Mataba nun. Diba? Mataba yun par. coach pa siya ng volleyball. PE teacher siya. Pero, inano ba namin siya? Parang, kami wala namang, wala kaming pake. Eh. Wala kaming pake. Eh. Kung baka kahit mataba ka, wala. Diba kasi di naman namin dinidibdib yung schooling eh. Diba? May question dun sa Facebook na ano. Ano? tanong ni Arar, no? Fan to natin, eh. Lagi to nag-comment sa'yo, pati sa akin. Si Arar, Arar Buche, no? Sabi niya, bakit uh, patuli patuloy na dumadami ang single mom sa Pinas? At ano ang sa tingin mo daw na sanhi nito? Okay, sige. Na kung bakit dumadami yung mga single mom sa Pinas at ano yung sanhi nito? Hmm. Sila mismo. Yung mga babae mismo. Marami lang magagalit nito. Oo. Uh oh. Sagen, eh. oh, di ba? Hindi. Kasalanan babae yan kasalanan yung mga babae yan kung bakit kayo single mom ngayon. Kung bakit kayo nakaranas ng hindi magandang experience na nabugbog kayo, pinagbuhatan ng kamay, binuntis lang, hindi pinanagut, hindi pinanagutan. Kasalanan niyo 'yan. All Hindi kasalanan. Bakit? Hindi kasalanan ng mga lalaki 'yan. Kasi unang-una, nung niligawan ka, ay hindi, bago ka nga ligawan ng isang lalaki, alam mo na kung palpak siya o hindi. Eh. Mm. Diba? Okay. 'Di ba? kayong mga babae, hindi kayo e-entertain ng lalaki nang random lang. Di ba? Bago nyo entertainin yan, katakot-takot na background check na yan. Mga babae yung pinakamagaling bumackround check ng tao. Di ba? Tapos, may mga kasama pa yung babae. BX ni ganito yan. B palpak yan. <laughs> B apat na taon ng third year yan. Apat na taon ng third year. Di ba? May mga signs na napalpak yung lalaki. At isa pa, tinutukan ba kayo ng baril ng lalaki? Tang, ina mo, sagutin mo akong hindi, babarilin kita. Hindi, di ba? Mm. Choice nyo yan. Yung mabuntis kayo, yung hindi kayo pinanagutan, yung nabugbog kayo, yung hindi kayo na itrato ng tama. Consequences yan ng poor decision making nyo. Hmm. Tama. Ay, pa kayo tama. pumili Tapos hindi nga kayo naisahan eh. Hindi kayo nagulangan kasi andyan na lahat ng sign. Hindi hinahayaan, ni hindi hinahayaan ni G.O.D. Na basta ka lang mapunta sa isang miserable na pagkakataon. Andyan lahat 'yan. Oo, oh, ito yung mga sign, no. Oh. Palpak yang lumalapit sa yung lalaki. Reject mo 'yan. Pero naso ah, eh, pinili pa rin. Hindi 'di ba? Hindi ako makakapagpabago sa kanya. Tangina mo! <laughs> 'Di ba? Ipipilit mo nakaya pa 'yan. Ako makakapagpabago sa kanya. Ipipilit mong ganun, 'di diba? Nag eh, eh, ba? Nag-e-bakit <laughs> eh, bakit sa tingin mo dumadami sila? Etang eh, sila. Tanga sila. Dumadami yung tangang babae dahil sa internet. 'Di diba? Naging standard na kasi yan par. Okay. naging standard sa internet 'yan eh. May mga babae nagte uh, nagtitiktok, pumapashal, may kita nagfe-flex may kasamang red flag na lalaki. Tunog mo kung red flag 'yung lalaki. Hmm. 'Di ba? Kutob nating lahat. Kutob niyo mga babae kung red flag 'yung lalaki. Tunog niyo 'yan. 'Di ba? Pero ang angas eh. Legit kasi. Diba, babae may kasamang uh, red flag na lalaki, bad boy shit. Ang angas nun dating. Naging standard sya ng mga babae na ginusto nila na um-entertain or jumowa ng red flag na lalaki. Kasi yung angas, maangas talaga, promise. Ang angas-angas talaga. Di ba? Bilang babae, may kasama kang lalaki na red flag na puta, alam mong pa. Boy, ma Unang tingin pa lang. Kups-kups ano? diba? ano? <laughs> <laughs> to, no? Pero naging standard siya, yung mga babae, inasam yung ganun. Kasi nga, nakita nila sa internet, ano, ang angas ko kasama niya alam nating gago pero kasama niyo napatino niya siguro. Oo oh, nga Sigayahan no? na. Nagsigayahan oh. na ang puke inang 'yan. 'Di ba? Tang inang niya tapos ako nagtataka ako putang ina walang nagraran sa gwapong lalaki. 'Di ba? Papato sila ng red flag na lalaki, nagwapo, alam nilang bad boy red flag. Ang sisi nila sa mga lalaki in general. Putang ina magrand ka sa gwapo. 'Di ba? Nadadamay kami. <laughs> Dahil sa katangahan mo, nararanasan mo yan, tapos sisisihin mo kami, di ba? Humaba na. Pero to sama yun lang yun par. Nung sinagot mo ba yan, tinutukan ka ba ng baril niyan o ng itak para sagutin mo yan? Diba? Hindi naman, wala naman sa Eh, Hindi yan. ka naman pinilit niyan. Pag nililigawan ka nga best foot forward nga yan, binubola ka niyan. Always. Sobrang soft niyan, sobrang, sobrang makababae niyan, nung lalaki, di ba? Totoo. Hindi ka pinwersa, hindi ka pinilit. Oh, edi eh, kasalanan mo kung anong, nasan ka ngayon? kung nasa magandang kalagayan ka ngayon, comment mo sarili mo. Kung nasa palpak at fucked up na sitwasyon ko ngayon, tang inakasalanan mo 'yan. 'Di ba? Ina may tama, tama. nasa highlights eh, my prince. Putang ina, may anak ko, hanapin mo sumulong lang tatay. Tang diba? 'yan. So yun, uh, ang na lang muna at uh, maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa Umasa Kay Podcast. No? At uh, sana masundo pa ulit to na marami pang podcast with to. Sobra, sobrang dami pa. Ah. Oo. Sana may mga natutunan kayo sa pinag-usapan namin ngayon. At pati barayo <laughs> mag-galit na ito. Gatasan uh. niyo to. <laughs> shoutout sa iyo PE, ano coach Jeff Tabamo mo daw. Gatasan niyo to. Yung mapek <laughs> sabi ko, i-bash niyo to. Gatasan niyo to. 'Di ba? Mag-make money tayo magkakasabay. No homo. Uy, wala. may, gusto, may gusto ko ba i-shoutout? Ay uh, isang malambig shoutout, syempre, Sa lahat na nagagalit sa akin dyan, sa malambig shoutout sa inyo mahal na mahal ko kayo. Sa isang malimbig shoutout, syempre. Ha? Kay Wada. Sa isa, sa e eh, above ko, na committed ako ngayon. Committed ako ngayon, ngayon lang. Hindi. <laughs> wala wala, wala na, wala okay, na. Okay. Uh -huh. Isang malimbig shoutout kay Wada kasi nagagalit siya. Hindi ka malang nag-update. Nagpa-podcast kasi kami. Gumagawa -gum. uh -huh. ako. Hindi daw ako nag-update. Alam mo naman, sa sayo. sayo uh -huh. siya ngayon. Tang, eh, nang, oh, ano? Tang, <laughs> so, ngayon, eh, no? Nabobo talaga. Hindi. Kay <laughs> hey, Wada, sa malambig shoutout sa'yo. Uh, together, peperayan natin itong mundo. Alam mo yan. Tang, ina, you know, panis. Di ba? Nagaga sabi niyo, galit sa babae. Hindi. Galit sa babae? Tignan niyo yung mga e above namin. <laughs> Doon yung malalaman kung galit ba talaga kami sa babae o hindi. Ha? Tama, tama. Maraming salamat. Bye-bye.